So good day netizens, this is Adriano. Kung bago lang sa channel ko, don't forget to subscribe. Also hit that notification bell para lagi ka notified once may bago tayong upload. For today's vlog, pagtatambalin natin at pagtatapatin ang dalawa sa pinakamabentang entry level na motor ngayon. Yan ang Yamaha Mio Sporty at ang Honda Beat FI. So tara, simulan na natin. So bago natin simulan ng video na to, konting paalala lang na ang mga sasabihin ko dito ay base lang sa mga specifications ng dalawang motor na may halong konting personal experience na din at personal na opinion sa mga bagay-bagay base sa aking sariling karanasan sa dalawang motor na ito. Kung meron kayong nais idagdag o di sang-ayon sa aking mga sasabihin ay maaari ninyong ilagay sa comment section sa ibaba. Again, ang intensyon ng vlog na ito ay para matulungan yung mga taong bibili pa lang ng mga motorsiklo at hindi para sa brand war. So tara, simulan na natin. Ang dalawang motor na to ay matagal na sa merkado at namamayagpag talaga pagdating sa entry level na motor. Meaning to say, marami ang may gusto dito dahil abot kaya ang presyo, magaan ang motor, madaling gamitin, good for beginners, even for lady riders, kahit sa mga seasoned riders na naghahanap ng pang daily commute. Matagal na silang namamayagpag sa merkado, kaya naman naisipan kong pagtambalin sila para matulungan yung mga nais bumili nito. So simulan natin sa makina. Pagdating sa specs ng engine, ang Honda Beat 125 ay merong air cooling system, 4-stroke, single overhead cam, single cylinder, and to be exact, it is 108cc. Meron din siyang push start with ACG or alternating current generator, meaning to say tahimik na siya i-start, wala nang ignition sound, mas matipid sa baterya at magaan sa makina, at meron din siyang kickstart. Sa isang banda, ang Yamaha Mio Sporty naman ay may makina air-cooled, 4-stroke, single overhead cam, 2-valve, single cylinder, and to be exact, it is around 114cc. Meron din siyang electric starter at meron ding kickstart. Napakahalaga ng kickstart sa dalawang motor na to para hindi ka mangamba kung sakaling madiskarga ang iyong baterya, meron ka pang backup. Hindi yung parang tulak ka na parang kotse. Very effective to kapag nabutan ka sa mga isolated places. Sa mga specifications ng makina niya, halos parehas naman sila. Nagkaiba lang dahil mas lamang sa CC itong si Mio Sporty dahil 114cc siya, pero nakalamang naman sa ACG or alternating current generator si Honda Beat, at meron din yung premium version na ISS or idling stop system na mas matipid sa gasolina. Meaning to say, kapag huminto ka within 3 to 5 seconds, for example sa traffic light, mamamatay ng kusa yung makina. And then hindi mo na siya kailangang susian, twist mo lang ulit yung throttle and then you're good to go. Nakakatulong ito sa added fuel efficiency. Speaking of fuel efficiency, ang dalawang motor na to ay talaga nagkakatalo pagdating sa fuel efficiency. Dahil ang Honda Beat FI, base na sa kanyang pangalan, ay fuel injected na, habang ito namang si Mio Sporty ay carb type pa. Both may advantage and disadvantage ang dalawang ito. Ang carb type ay mas madali ang repair and maintenance, kumbaga kahit saan ka abutin, maraming mekaniko ang may kabisado ng karburador. Habang ang FI naman ay makabagong teknolohiya na, pero kung talagang fuel consumption ang nangingibabaw sa iyong priority, mas matipid sa gasolina itong si Honda Beat. Sabi nila, mas komplikado daw i-repair ang FI, pero napakatibay nito. Hindi rin ito basta-basta nasisira. Actually, hindi pa ako nakakakita ng FI na nasira. Based lang yon sa aking personal na experience. So para sa mga gusto ng specifics pagdating sa average kilometers per liter ng dalawa, si Honda is nasa around 60-63 kilometers per liter. Actually, itong si Honda Beat nanalo nga ito sa Safe Run Challenge bilang isa sa pinakamatipid, kung hindi man ito yung pinakamatipid na automatic ngayon sa merkado. Dahil sa Safe Run Challenge, nasa around 80 kilometers per liter yung nakuha ng nanalo dito. So imaginein mo ganun katipid siya sa gasolina. Habang ito namang si Mio Sporty is naglalaro sa around 40 to 45 kilometers per liter ang akin nakuha. Pero of course, ang average fuel consumption ay nakadepende pa rin sa throttle hobby ng tao. So it still may vary. Depende pa rin yan sa gumagamit. Kung walwalero ka, mas malakas ka sa gas, habang kung chill riding ka lang, mas matipid ka naman sa gas. Dumako naman tayo sa braking system. Actually, parehas lang naman ang kanilang braking system. Meron silang single hydraulic disc sa unahan, habang naka-drum brakes naman sa likuran. Ang
pinagkaiba lang, meron kang option para sa Honda Beat na premium. Magdadagdag ka lang ng konti, meron ka ng ISS or idling strap system and yung combi brake system. Paano ito gumagana? Very good ito for beginners dahil pag biniga mo yung kaliwang brake lever, may sumasamang kanan. Yung kaliwa, yun yung likuran. Yung kanan, ay yun yung unahan. 70% yung rear, and then 30% yung front. Very effective ito sa beginners kasi sa kanan tayo nagtathrottle, hindi pa sanay tayong mag-brake sa kanan. So mostly, kaliwang brake lever lang yung ating napipiga. Pero sa more experienced rider naman, tamang braking strategies lang at talagang very safe naman ang bawat biyahe sa dalawang motor na ito. Tumako naman tayo sa tire size. Actually, hindi naman sila nagkakalayo. Si Honda Beat ay merong front tire size na 80 by 90 by 14, 40p. Si Mio Sporty naman ay merong front tire size na 70 90 14, 34p. Tapos yung likuran naman ni Honda Beat ay 90 by 90 by 14, habang si Mio Sporty naman ay 80 by 90 by 14. Kung pagiging nimble at magandang acceleration, okay yung pagiging manipis ng gulong nitong Mio Sporty. Bagay na bagay sa kanyang size. Pero gusto ko ng medyo makapal ng konti na tire size para mas stable sa high speed at hindi mabilis matilapid yung motor. Mas maganda din yung magiging feedback nito sa mga lubak, small bumps sa kalsada. Actually, sa dalawang motor na to, gusto ko mas palakihan pa yung tire size nila. Kung ano yung pwedeng i-max sa tire size sa dalawang motor na to, gagawin ko kung man yung bibili ng dalawang motor na to. Alin man sa dalawa. Ang labis na kinaibahan at kinalamangan ni Honda Beat ay tubeless na yung kanyang tires. Ibig sabihin, iwas na sakit sa ulo na lagi na-flat, lalo na kapag laging lubak-lubak yung nadadaanan mo. And kapag napako ka, pwedeng maiwanan na lang dun yung pako na hindi lumalambot yung gulong mo. So yun yung advantage ng tubeless na tires. On the other hand, mas makapit naman yung gulong ni Mio Sporty. Kaya mas reliable ito kung tag-ulan o kaya naman mabuhangin ng mga kalsada. Pero as for my personal opinion, yan ang unang-una kong papalitan sa dalawang motor na to. Yung gulong. Hindi tambucho, kundi gulong. Bigyan silip natin saglit yung overall dimensions ng dalawang motor na to. Si Honda Beat ay merong overall dimensions na length of 1,856 mm, width na 667 mm, height na 1,068 mm. Habang si Mio Sporty naman ay merong length na 1,820 mm, width na 675 mm, at height na 1,050 mm. Pagdating sa dimensions, mas manipis itong si Mio Sporty, kaya hindi ako nagtataka kung bakit maraming beginners ang talagang pumipili pa rin sa motor na to. Pero hindi naman ganun kalaki ang kinalamangan niya compared kay Honda Beat. As per my experience, hindi naman ganun ka-noticeable yung kanilang difference pagdating sa dimensions. Pag pinagtabi mo sila, halos magsinlaki lang talaga. Dumako naman tayo sa timbang. Ang Honda Beat ay meron lamang na timbang na 93 kg, habang si Mio Sporty naman ay merong 94 kg na timbang. So meron lang silang 1 kg sa difference, and I think hindi naman ganun ka-noticeable yung 1 kg sa difference. Dumako naman tayo sa seat height. Halos parehas lang ang seat height ng dalawang motor na to. Very effective talaga sa mga short riders, yung mga hindi binayaan ng height, mga taga-Pandakan dyan, shout out. Sa Honda Beat, meron tayong 740 mm na seat height, habang 745 mm naman si Mio Sporty. So abot na abot ito kahit mas mababa pa sa 4.8 ang height. Siguro kahit 4.5, kayang-kaya pang imaneho ang motor na to. So very good talaga siya for short riders. Kung malaking rider ka naman, hindi ka rin naman ganun sobrang magmumukhang malaking bulas sa dalawang motor na to. Very good pa rin siyang gamitin dahil napaka-nimble nga ng dalawang motor na to. Magkakatalo na lang talaga sa legroom. And for the legroom, I can say na parehas silang may malawak na legroom. I think para mas madami kang mailagay na gamit, at the same time kung kakailanganin mo ng space at mahaba ang bias mo, ay good na good pa rin ang dalawang maliit na motor na to. Tingnan naman natin ang minimum ground clearance ng dalawang motor na to. Napaka-importante niyan para sa handling, and also yung iba gusto ng mataas na ground clearance para hindi sumayad sa mga humps ng Pinas, and good for off-road experience or good for semi-off-road experience, habang iba naman ay gusto ng mababang ground clearance, maporma, at the same time mas mababa yung center of gravity. Pero personally, mas gusto ko yung mas mataas na ground clearance. Ang Honda Beat ay merong 146 mm na ground clearance, habang si Mio Sporty naman ay nasa around 125 mm lang ang ground clearance. So depende na lang sa trip nyo kung mataas o mababang ground clearance ang gusto ninyo. Dumako naman tayo sa fuel tank capacity. Si Honda Beat ay merong 4 liters na fuel tank capacity, habang si Mio Sporty naman ay merong 4.1 liters na fuel tank capacity. Nakalamang ng 0.1 liters si Mio Sporty. Pero dahil mas matipid sa gas si Honda Beat, siguradong mas matagal mong mauubos yung 4 liters compare sa 4.1 na litro ng gasolina. Dumako naman tayo sa seat storage. Si Honda Beat ay nasa around 10 to 11 liters ang kanyang seat storage, habang si Mio Sporty naman ay nasa around 8 liters ang kanyang seat storage. Mas malaki ng konti or bahagya itong si Honda Beat, pero yung mga basic necessities natin na kailangan
kailangan dalhin araw-araw kagaya ng raincoats, papeles ng motor, basic tools ay kasyang-kasya naman sa mga seat storage nila. Yun nga lang, kung gusto mo magdala ng mas maraming gamit o ilagay ang inyong helmet, maaari ka na lang magpalagay ng added na top box for additional storage. Tingnan naman natin yung display ng dalawa or yung panel gauge. Si Mio Sporty ay merong fully analog display. Very classic. Ito pa rin yung mga display na noon-noon pa natin nakikita. Habang ang kagandahan naman kay Honda Beat ay meron na siyang semi-digital na panel gauge. So kahit papano may digital na part itong si Honda Beat at nakakasabay-sabay na din sa modernisasyon ng mga motor natin ngayon. Kating naman sa mga ilaw nila, parehas pa silang bulb type, harap at likod. So dilaw na ilaw pa rin yung makikita ninyo. Maganda naman yung dilaw na ilaw para sa mga mauulan o malalamig na weather o kaya naman ay may fog dahil nagko-contrast ang warm lights sa cold weather. Pero kung pang araw-araw na paggamit, mas gusto ko pa rin ng LED dahil mas maliwanag ito sa gabi. Dumako na tayo sa kakayanan ng dalawang motor na to, which is yung iba, ito yung deciding factor sa pagpili ng motor. Maximum torque and maximum power. Simulan natin sa maximum power. Ang Honda Beat ay merong maximum power na 6.3 kilowatts at 7,500 RPM. Habang si Mio Sporty naman ay merong 5.7 kilowatts at 8,500 RPM. Kung i-convert natin yan sa horsepower, si Honda Beat ay merong 8.7 HP, habang si Mio Sporty naman ay may eksaktong 8 HP. Dumako naman tayo sa maximum torque. Si Honda Beat ay merong 9.21 Nm of torque, habang si Mio Sporty naman ay merong 7.2 Nm of torque at 5,500 RPM. So pagdating sa torque and power, mas nakakalamang si Honda Beat. And nararamdaman ko nga yan base sa paggamit ko sa dalawang motor na ito. Gusto ko rin yung may biglang hatak or malakas na torque kaysa sa top speed dahil mas kakailanganin mo ito sa arangkada o kaya naman sa mga papanik na kalsada. Pagdating naman sa suspension ay meron silang parehas na telescopic fork sa unahan at may monoshock sa likuran. Base sa aking personal na experience, malambot ang play ng kay Honda Beat habang mas stiff naman ang kay Mio Sporty. May advantage and disadvantage ang dalawa. Mas yamado sa low speed at na bumpy roads itong si Honda Beat dahil mas maganda ang feedback niya sa mabagal na takbuhan. Habang kung mabilis na takbuhan naman ang pag-uusapan, mas prefer ko naman ang matigas na suspension ng Mio Sporty dahil mas stable ito sa high speed. So depende na lang sa preference nyo kung paano kayo magpatakbo, kung ano yung magugustuhan nyo sa dalawa. And you can always replace the shock ng mga aftermarket para ma-customize nyo sa experience na gusto ninyo sa play ng suspension na bagay sa inyo. So ayun na nga yung mga basic specifications ng dalawang motor na to. Nakakapag-decide na ba kayo? Syempre meron pang isa, yung pinaka-deciding factor natin sa pagbili ng motor. Tingnan natin kung sulit ba ang presyo ng motor na napupusuan mo. Ang price ng Honda Beat para sa standard version ay 67,400 pesos. Habang ang premium version naman with ISS and CBS ay 70,400 pesos. Si Mio Sporty naman ay merong SRP na 67,900 pesos. Shoutout nga pala sa Disenyo Clothing para sa t-shirt ko ngayong araw. So support nyo yung Facebook page niya, DESENYO sa Facebook page. Paki-like and follow na rin. And check nyo yung Facebook page natin dahil marami tayong ongoing giveaway dahil marapit na ako mag 100,000 followers doon. So kita kits. Thank you for the support. So ayan, siguro naman nakapili ka na between sa dalawang motor na to na entry level, good for beginners, even for more experienced riders, bang for the buck ang presyo, abot kaya, at madaling gamitin. Alin na nagustuhan mo sa dalawang motor na to? Comment your thoughts below kung ano yung choice mo sa dalawang motor na to. Sana nagustuhan mo at marami ka natutunan. Kung nagustuhan mo, don't forget to give this video a thumbs up. Ano pang ibang content ang nais nyo mapanood next vlog? Comment your suggestions below. Again, this is Adriano. Always keep it cool and ride safe always. Bye-bye now.